Ay, sige. At the end my life, as an OFW, napupunta lang sa auditor. Saan? Guys? Dalawa, tatlo. May doon ka pala dito. Alam yung bag? Baby. Ay, dyan na lang pala. Dito na kami sa Crown Plaza. Hi, guys. Di ako na lang ma'am kasi baka ano ka, sabinat. Be beautiful daw. Ano beautiful sa mukha ko? Oh, be beautiful. Pag sabi ni ma'am be beautiful, sabi ko ayun na. Exempted na ako doon. Room. Kami kayo. Room 4. Saan yung amin? Ay, si Ma'am Lynn lang pala dyan. Ikaw, Ma'am Lynn, saan ka? Ito yung beautiful. Ito yung beautiful. Wow! Hello. At ayun na nga mga shy, nandito na kami sa Crown Plaza Hotel. Bali, nandito na kami sa room 4 mga shy. Bali, ang room dyan is room 1, room 2, room 3, room 4, room 5. At sa room 4 nga po ako na-assign. Tapos, dyan lang din nilagay ang mga gamit mga shy. Kaya nape-prepare na kami niyan mga shy. Pang 8 or 18th ata to mga shy. Annual conference ito ng Saudi Derm mga shy 2025. Bali, second time ko nang maka-attend dito kasi last year mga shy, naka-attend din ako last 2024. So, ayun, kunti lang kami dyan, mga 11 nurses lang ata kami kasi yung iba is may duty pa mga shy, may mga doctor din yung iba. Tapos, 3 days nga pala itong conference na ito mga shy. Bali, may mga doctor dyan, yan, si doctor, nag-lecture pa yan. Tapos, after nyan mga shy, sa lecture is mag-demo na siya mga shy kung paano inject ang filler mga shy at may may model kami mga shy. So thank you sa model namin kasi before ako nag-video mga shy, tinanong ko siya kung pwede kong i-post sa social media. Sabi niya no problem daw. So hinirap basta pahiram ko yung jacket sa kanya. So yun yung jacket niya na sinuot akin, yun yung blue char. So ayun, nag-start na nga pala sila mga shy. So yun, nag-assist yung si Nina mga shy kasamahan ko. At si Ruby nga pala yung kasama niya mga shy. At habang ako naman ay naglilista mga shy kung saan itutusok. Ganun. Baga kaming natapos mga shy. So ayan, dyan muna kami, lumabas muna kami sa labas. Syempre, tingin-tingin sa labas. Ang ganda dyan mga shy kasi may swimming pool at may kainan, may fine dining mga shy. So dyan daw kakain mga shy. Pag second day or third day mga shy, dyan daw kakain lahat mga shy, may buffet. So ayun mga shy, kami yung room 4 mga shy ang magang natapos at yung iba wala pa. So thank you to Sir Daya and Mama Del mga shy kasi nag-order sila ng KFC kasi ay sobrang na talaga mga shy. Iba yung kain sa pika-pika lang mga shy kaysa may talaga yung totoong pagkain talaga mga shy. So thank you sa sponsors namin. Super gutom na kami niyan mga shy kaya nauna na kami kumain yan mga shy. Naantok na niyo. Ayan, pauwi na kami niyan mga shy. Nag-antay na kami niyan ng sasakyan at yung iba umuwi na mga shy. Nauna na sila mga shy. Yun lang, bye! God bless!